Lord, salamat ng marami, Lord, na binigay mo sa akin yung asawa ko. Salamat, Lord, sa blessings, Panginoon. Lord, kailan ba siya magbabago? Mahal, magpa-check up ka na. Nag-aalala na ako sa kalusugan mo. Kumuha ka nga ng gamot doon. Gamutin mo nga yung ubo na yan. Baka mahawa pa ako sa'yo eh. Doon ka nga sa kabilang kwarto matulog. Baka magkahawaan pa tayo dito eh. Kawawa naman tong mga bata. Ba't ganyan ka? Para kang aso pag tumahol.